Sa pagdating nila sa kinaroroonan ng hiniram niyang bangka, napansin naman nilang banayad ang daloy ng ilog. Hindi gaanong mapuwersa ang agos nito, kung kaya't nagdesisyon silang doon dumaan. Bago tuluyang sumampa ng bangka itong si Felicio, nasipat naman niya yung umihip ng dasal sa palad, sabay lubog nito sa tubig. Ayon sa kaibigan niya, isa yun sa mga proteksyon na kinakailangan nilang gawin upang masigurong hindi sila mapaglalaruan ng mga nilalang sa ilalim ng tubig. Dahil kasi sa lawak nito, paniguradong meron doong dumaraang sirena at iba't ibang uri ng engkanto tuwing sumasapit ang gabi. Ang ginawa niya, pagpapakita lamang ng respeto at permiso sa pagdaan nila. Matapos naman yung marinig ni Pamoy, minabuti niyang ipagpatuloy ang pagtulak sa bangka nang sa gayoy makaalis na sila. Habang nagsasagwan sila patungo sa malalim na parte nito, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa lugar na kanilang paroroonan. Bukod kasi sa hindi sigurado itong si Pamoy kung doon pa naninirahan ang mga gupok, malakas din ang kanyang kutob na nakahanap na yon ng iba pa nitong mga kasama. Labis itong nagbibigay kilabot sa kanya sa kadahilanang noong mga panahong dumayo sila sa lugar na yon, nagapi sila dahil sa dami ng bilang ng kanilang mga kalaban. Ayaw na itong maulit ni Pamoy, lalo pat dadalawa na lamang silang tumungo sa lugar. Sa pagdating nila sa kalagitnaang parte ng ilog, napansin ni Felicio ang kanyang nararamdamang pagdududa. Pagsilay nito sa kanya, mahinahong nagwika naman ito ng, "Bakit ka nababahala? Akala ko ba buong tiwala mo sa akin? Huwag kang mabalisa sa mga bagay-bagay, kaibigan. Hintayin mo ang resulta. Huwag mo itong pangunahan." Nang marinig naman ito ni Pamoy, pinili na lamang niyang manahimik sa kabila ng mga katanungang umiikot sa kanyang isip. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbagtas ng sapa, narating na nga nila ang tabing ilog. Napakadilim sa lugar na yon, gawa ng bibihira pa lamang doon ang nakatira. Meron man, halos metro-metro ang distansya sa bawat isa. Makalipas pa ang ilang minuto, narating na nga nila Pamoy ang dating pugad ng mga gupok. Kagaya ng inaasahan, nakatirik pa rin ang bahay ng mga ito, subalit parang dumoble lang ang dami. Sa lugar na yon, nadatnan nila ang mga nilalang na abalang-abala sa kanilang mga trabaho. Sa unang tingin, iisipin mong ang kalakaran sa lugar na yon ginagawa tuwing gabi. Bago pa man sila tuluyang makalapit sa kinaroroonan ng mga ito, agad naman silang napansin ng mga bantay. Pagpaikot ng mga nilalang na yon sa kanilang kinatatayuan, minabuti naman nilang manatili habang patuloy na nagmamasid sa paligid. Bagaman ramdam na ni Pamoy na nasusukol na sila, pinilit pa rin niya ang kanyang sarili na magtiwala sa kaibigan niya. Sa isip-isip niya noon, isang pagkakamali lang, maaaring ikamatay na nila yung dalawa. Maya-maya pa, nang masipat na nila ang paglapit sa kanila ni Carlo, kitang-kita naman niyang nakangisi lang ito na halos umabot na sa magkabilang parte ng tenga ang kanyang labi. Alam niyang labis na natutuwa ang nilalang na yon dahil sa kapangasan nila. Pagharap nito sa kinaroroonan ni Felicio, seryosong nagwika naman ito ng, "Ito na ba ang pinapahanap ko sa iyo, Pamoy?" "Mabuti kung ganon. Sa wakas, napaunlakan mo rin ang aking hangaring makapatay na naman ng isang magiting na albularyo." "Magiting nga ba? O sadyang hangal lang?" Nang marinig naman ito ni Felicio, nanatili lamang yung tahimik habang nakangiti. Maya-maya pa, bigla naman yung naglabas ng isang maliit na patpat
at kasabay nito ang pag-atras nila Carlo sa harapan nito. Animoy kahit hindi naman gumagawa ng hakbang ang albularyo, ramdam na nilang meron yung masamang binabalak. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, nagawa nilang masindak sa simpleng pagkilos lamang ng mga kamay nito. Dahil sa pangyayaring yon, kampante namang sumagot roon si Felicio ng, "Bakit kayo kinakabahan? Wala pa naman akong ginagawa." Mukhang hindi yata angkop ang mga sinasabi nyo sa mga ginagawa ninyo. Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan naman yung nagbigkas ng 5 kataga na siya namang agad nitong iniihip sa lupa. Pag-alis ng palad ni Felicio sa lupain ng mga gupok, doon umangat ang isang kakaibang presensya papaikot sa pugad ng mga ito. Sa isang iglap, mas lalo pang lumiwanag ang buong paligid na parabang ang presensyang yon ay may kakayahang umakit ng liwanag na nanggagaling sa buwan. Sa pagsilay ni Carlo sa kinaroroonan ni Felicio, bakas na bakas sa pagmumukha nito ang labis na pagtataka sa mga nangyayari. Bagaman pilit nitong sinusubukang panatilihin ang kanilang kumpiyansa, hindi nito maipagkakaila ang panganib na dala ng albularyo. Bago mag-umpisa ang labanan sa pagitan ng 2 panig, tinanong ni Felicio ang mga ito kung nasaan ang anak ni Pamoy. Nang marinig naman ni Carlo ang kanyang sinabi, sinagot naman ito na kapag nagawa na niya yung mapaslang, malaya na niyang makukuha ang anak ng kanyang kaibigan. Dahil sa mga katagang inilahad ng gupok, bigla naman itong pinalitaw ang 7 Arkangheles na pangunahing gumagabay sa kanyang kaligtasan. Ang bawat isa sa mga ito nagtatangan ng iba't ibang uri ng kalasag at mga sandatang halos unang beses pa lamang nilang masilayan. Dahil sa ipinamalas ni Felicio, hindi na mawari ng mga gupok kung ano ba ang kinakailangan nilang gawin para magapi ang kakayahan nito. Upang hindi panghinaan ang mga kasama ni Carlo, inilahad niya sa mga ito, purong panlalaro lamang ang ginagawa ng albularyo. Subalit, makalipas lamang ang ilang minuto, pagsugod ng isa nitong kasama, bigla namang naagnas ang kabuuang katawan ng nilalang matapos yung tamaan ng latigong pinakawala ng isa sa mga Arkangheles. Dahil sa pangyayaring yon, doon na unti-unting binalot ng takot ang pangkat ng mga gupok hanggang sa hindi naglaon, napansin na lamang nilang sila na ang dehado sa labanang nagaganap. Sinubukan pang bumawi noon ni Carlo pero sa lahat ng aspetong pinipilit niyang maisakatuparan, sadyang wala talaga siyang kakayahang pangibabawan ang kakayahan ni Felicio. Makalipas pa ang ilang minuto, 7 na sa kanyang kasamahan ang nailibing ng albularyo. Yung iilan, kung hindi nalalapnos ang balat dahil sa presensya, labis-labis nang nababahala na animoy wala na itong sapat na kakayahan para lumaban. Maya-maya pa, nang hindi na maatim ni Carlo ang mga nangyayari sa harapan niya, doon na ito nagsagawa ng isang ritual upang mapalitaw ang kanyang totoong anyo. Pagkabigkas nito ng mga engkantasyon, nasipat naman nila Pamoy ang paglapit dito ng isang batang gupok kung saan walang pagdadalawang isip itong nilantaka ng nilalang. Matapos itong gawin ni Carlo, ngumisilang naman ito habang dahan-dahang nanlilisik ang mga mata. Sa isang iglap, nasipat na lamang nila ang pagsiuslian ng mahahaba nitong sungay na siya namang biglang sinunda ng paglaki ng mga kalamnan nito. Nagkaroon din yon ng mahabang buntot at mga paang maihahalin tulad mo sa paa ng isang bayawak. Paglitaw ng dambuhalang gupok sa kanilang harapan, buong puwersa naman itong sinugod ang kinaroroonan ni Felicio, subalit bago pa man siya roon makalapit, nagawa na itong masalag ng 2 Arkangheles na bihasa sa paggamit ng kalasag. Habang pinagmamasdan ni Felicio ang nilalang, doon ito napagtanto
na hindi lang ito isang ordinaryong gupok. Maaaring kaya yun nakaligtas at nagpatuloy hanggang sa pangkasalukuyan ay dahil sa kakayahan nitong maglagay ng kakaibang sapi sa katawan. Nasisiguro din itong hindi pangkaraniwang sapi ang pumaloob sa katawan ni Carlo gawa ng sa estado ng wangis nito para na yung isang demonyo. Kung gayon, nagpasya ka ring ihayag ang totoo mong anyo. Mas mainam yan. Hindi ko na kailangang hulaan kung sino-sino pa ang nagbibigay ng proteksyon sa'yo. Sa estado ng kalagayan mo, tangan mo ang demonyo ng pagkaganid at katakawan. Wika ni Felicio sa nilalang. Matapos niyang makapagsalita, agad naman siyang nagbanggit ng 7 buhay na kataga na siyang naging sanhi upang lumitaw ang isang kakaibang liwanag. Mabilis nitong pinuluputan ang buong kaanyoan ng nilalang, subalit dahil sa lakas nito, nagagawa pa rin nitong makalaban. Hindi rin yun basta-bastang maatake ni Felicio sa kadahilan ng patuloy na nakaantabay ang iba pa nitong mga kasama. Kung hindi siya nito pasimpleng inatake, naghahanap yon ng ibang paraan para makasalisi. Bigo namang maisakatuparan ng mga nilalang ang kanilang nais, lalo pat punong-puno ng depensa ang buong katawan ng albularyong pinagtutulungan nila. Hindi rin nila basta-bastang malapitan itong si Pamoy dahil sapat na ang bakod at puder nito sa katawan upang yon ay kanilang pangilagan. Sa pagpapatuloy ng pangyayaring yon, halos bakas naman sa pagmumukha ng pinuno ng gupok ang matinding paghihirap. Ano man ang pamamaraang naisip nitong gawin, hindi man lang ito umiepekto. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang ni Carlo nang magawa siyang maundaya ng saksak ng isa sa mga arkangheles ni Felicio. Malakas ang pananampalataya nito noon sa kanyang kabal, kung kaya't hindi niya inaasahan na magagawa yung mawasak ng gabay lamang ng kanyang kalaban. Ang mas ikinagalit pa ng nilalang sa lahat ay noong subukan siya nitong iangat sa lupa na parabang nagpapahiwatig ang gabay na yon na sapat na ang lakas nito para daragin siya. Bilang paghihigante ni Carlo, sinubukan niya yung undaya ng matatalas niyang kuko, subalit tumatagos lamang sa katawan nito ang kanyang pag-atake. Paghawi niya ng kanyang daliri, gulat na gulat naman siya nang masipat niyang paunti-unting nalulusaw ang malabakal niyang kuko. Ano ito? Isa ba itong pandaraya? Sabihin mo, albularyo, ano ang ginagawa mo? Nag-aalangang wika ni Carlo matapos niyang mapagtanto na wala siyang kakayahang atakihin ang mga gabay nito. Pagkarinig naman ni Felicio sa sinabi ng nilalang, ngumisilang naman ito, tangan-tangan ang isang walang buhay na gupok habang sumasagot dito ng, "Wala akong ginagawang pandaraya, kagaya ng inaakala mo. Sadyang hindi mo lang matanggap ang totoo na meron pang mas malakas sa'yo." Kasabay ng pagwika nito ay ang buong puwersa namang pagsugod sa kanya ni Carlo, dala ng nararamdaman itong galit at pagkainsulto. Habang nagbubuno ang dalawa, dali-dali namang nagsilayuan ang iba pa nitong mga kasama sa takot na baka madamay sila. Hindi naglaon nang si Felicio na lamang at si Carlo ang naglalaban, doon nila nasilayan ang isang duelong pabor lamang sa albularyo. Kahit anong lakas ang ipinamalas noon ng gupok, wala pa rin yung kakayahan para magawa man lang galusan ang isang amumongon. Ilang beses na din niya yung pinagtangka ang dakpin, pero tuwing hinahawakan niya ito, agad naman siyang napapabitaw sa kadahilanang ang presensya ni Felicio ay sapat na upang makaramdam siya ng napakatinding init na mabilis na nanunuot hanggang buto. Makalipas pa ang ilang minuto, nasipat na lamang nila itong si Carlo na nakatukod ang isang kamay sa lupa at naghahabol ng hininga. Umuusok na din ang katawan nito sa kadahilanang marami din yung natanggap na pag-atake
mula sa kamay ng albularyo. Nang muli itong makaipon ng lakas para tumayo, dahan-dahan naman itong iniangat ang kanyang kamay habang nananatiling nakasilay sa kinaroroonan ni Felicio. Sa pagtitigan nilang dalawa, umangi lang naman ang nilalang na yon at mabilis ang sumugod sa kinaroroonan nito. Nagkaroon ng bahagyang pagbubuno sa panig ng dalawa, ngunit kitang-kita na kung sino ang panalo sa laban. Upang mabigyan ng pagkakataon nitong si Carlo na gawin ang kagustuhan ng kanyang puso, tinawag pabalik ni Felicio ang 7 arkangheles niyang gabay bilang partida. Pagsilay ng nilalang sa ginawa niya, panay lang naman ang pagmumura nito habang paulit-ulit na binabanggit na wag siyang mamaliitin. Gayunpaman, kahit ano pa ang sabihin ng nilalang, nanatiling kampante ang albularyo na magagawa na niyang magapi ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbubuno, purong pisikal na lakas na lamang ang ginagamit ng albularyo. Sa bawat pagtama ng kamay nito sa katawan ng nilalang, nagdudulot yon ng hindi maipagkakailang sakit sa katawan. Hindi naglaon. Nang tuluyan na yung nanghina, bigla na lamang yung bumagsak sa lupa habang nagsusuka ng dugo. Nang akmang tutulungan pa yon ng kanyang mga kalahi, agad naman itong inabisuhan ni Felicio na wag nang mga haspang tumulong. Sino man ang lumapit dito ay papatayin niya ng walang paglilitis, kagaya ng ginawa nila sa kanilang mga biktima. Matapos naman yung maibahagi ng albularyo, parang mga sunod-sunuran ang mga gupok na sumang-ayon sa nais nito. Maya-maya pa, nang mapansin itong hindi na gaanong nakakagalaw ang kalaban niya, kampante naman niya yung nilapitan, bitbit ang isang garapong naglalaman ng mga buto ng akasya. Pagtihaya ng nilalang, pinakain niya yon ng isang buto habang nagwiwika dito ng, "Ang iyong wisyo, mananatiling nakakulong sa kahoy na ito. Masasaksihan mo ang paghihirap ng bawat tao kagaya ng matagal mo nang ginagawa. Ang katawan ng punong ito ang magsisilbi mong kulungan sa loob ng napakahabang panahon. Kapag ikaw ay nakawala mula sa punong ito, mamamatay ka at hahatakin ka ng mga demonyo patungo sa kaila-ilaliman ng impyerno. Doon mo malalasap ang mga parusang iyong iginawad sa mga inosenteng tao." Matapos siyang mailahad ng albularyo, nagbanggit ito ng 10 buhay na kataga, pagsasakatuparan sa pinakawalan nitong sumpa. Habang paulit-ulit yung iniuusal ng albularyo, unti-unti namang nagkakaroon ng kakaibang ekspresyon itong si Carlo. Hindi naglaon nang hindi na nito maatim ang mga katagang kanyang naririnig, pilit naman itong tinatakpa ng kanyang tenga habang nagmamakaawa na itigil na ang kasalukuyan nitong ginagawa. Subalit sa kabila ng lahat ng kanyang pananangis, hindi pa rin siya napaunlakan ni Felicio. Nang mausal na nito ang kabuuan ng engkantasyon, biglang tumubo mula sa bibig nito ang isang maliit na binhi ng puno. Pagdukot dito ng albularyo, laking gulat na lamang ni Pamoy nang masipat niya ang biglaang pagkaagnas ng kabuuang wangis ni Carlo. Halos segundo lamang noon ang naging pagitan nang lamunin ng lupa ang bangkay nito hanggang sa tuluyan ng mawala ang bakas nito sa paligid. Animoy sa puntong yon, nakalimutan na niyang merong gupok na minsang umiral at naghasik ng lagim sa kanilang lugar. Sa pagbao naman ni Felicio ng binhing yun sa lupa, muli itong dumukot ng iilang piraso ng bato at ikinalat sa paligid. Nag-ihip rin siya ng ilang butil sa lugar na siya namang pumasok sa mga gupok na malapit sa kanilang kinaroroonan. Hindi naglaon, paisa-isa naman yung nagsibagsakan at kasabay nito ang pagsilay nila sa mga binhing tumubo sa bunganga ng mga nilalang. Ayon kay Felicio, walang karapatan ng mga nilalang na yon na magkaroon ng pangalawang pagkakataong mabuhay
dahil na rin sa kasamaang kanilang ginawa. Bagaman inuutusan lamang sila, aminado ang albularyo na naaayon din yon sa kagustuhan ng mga ito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon na nito napagpasyahang alisin ang harang na nakabalot sa paligid ng lugar. Habang unti-unting nanunumbalik ang kadiliman, agad naman siyang inabisuhan ni Felicio na hanapin na ang kanyang anak sa mga bahay-bahay. Matapos naman yung marinig ni Pamoy, dali-dali naman siyang tumungo sa mga kubong nakatirik para pasukin at halughugin. Makalipas lamang ang ilang minuto, bumungad ang kanyang anak na mahimbing na natutulog sa loob ng isang hawla. Paghugot niya ng katawan nito mula roon, narinig na lamang niyang napabuntong hininga ang anak niya habang dahan-dahang iminumulat ang mga mata nito. Pagtitigan nilang dalawa, labis-labis na lamang ang nararamdamang pasasalamat ni Pamoy sa kadahilanang tinupad ng gupok ang salita nito. Nang makabalik na sila sa kinaroroonan ng albularyo, nadatnan nila yung nag-aalay ng panalangin sa paligid. Ginawa niya ito para masigurong hindi magpapakita ang mga kaluluwa ng nabiktima ng mga aswang. May posibilidad kasing hindi yun makatawid sa kabilang buhay, lalo pat ang mga taong nabiktima nito ay meron ding mga pangarap na naispasana nitong matupad. Matapos nilang maisakatuparan ang kanilang misyon, dahan-dahan naman silang naglakad pabalik sa tabing ilog para umuwi na. Habang nagsasagwan itong si Pamoy, doon inilahad ng albularyo sa kanya ang mga bagay na kanyang nasaksihan sa kalagitnaan ng laban. Ayon dito, ginamit niya ang kapangyarihan ng mga arkangheles upang kahit papaano maramdaman ng mga gupok na nakikipaglaban siya gamit ang kanyang pinakamalakas na kakayahan. Wala kasi sa katangian nito ang manghamak ng kanyang kalaban sa kabila ng kanyang kalamangan. Ayaw na ayaw yung mangyari ni Felicio, lalo pat yon ang pinamanang turo ng kanyang yumaong maestro. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad din ito sa kanya na bago sumapit ang bukang liwayway sa susunod na araw, kinakailangan na nilang maglakbay pabalik ng minahan. Hindi kasi sila maaaring magtagal sa lugar na yon, lalo pat marami-rami din yung pasyenteng iniwan para sa misyon. Nang marinig naman ni Pamoy ang sinabi nito, tumangulang naman ito bilang pagsang-ayon. Maya-maya pa, nang marating na nila ang ibayong parte ng ilog, agad naman nilang tinahak ang daan pabalik sa bahay niya. Nagpahinga lang sila roon ng humigit sa 3 oras. Pagkatapos nun, agad din naman silang naghanda sa kanilang paglalakbay pabalik sa lupain ng Quezon. Pagkaraan ng ilang araw, hindi naman maipinta ang kagalakan ng kanyang asawa matapos nitong masilayan ang kanyang mag-ama na buhay na nakauwi. Di pa man sila nakakabalik sa bahay ng mga magulang niya, agad naman sila nitong sinalubong at niyakap na animoy ilang taon na silang nagkawalay. Hinayaan lang naman ito ni Pamoy, gawa ng aminado siyang gayon din ang nararamdaman niya. Habang nagsasaya ang kanyang pamilya, doon na din nagpaalam itong si Felicio. Bago nito nilisan ng bahay ng mga magulang niya, kabilin-bilinan nito sa kanya na mag-iingat. Yung anak din niyang nabiktima ng mga gupok, inihipan yon ng albularyo ng usal sa ulo habang inaabutan ng isang bilugang bato. Sa ngayon, hindi mo pa mauunawaan ang bagay na ito. Pero naniniwala ako, darating ang panahon, pasasalamatan mo ako. Pamoy, palagi mong ipaalala sa iyong anak ang pangalan ko. Huwag mo itong kakalimutan, sapagkat ito ang pinakasusi para mabuhay ang kanyang tinatangan. Huwag ka ring mag-alala na baka mawala ito sa pagmamay-ari niya. Tandaan mo, merong sariling pag-uugali ang batong ito. Kusa itong bumabalik sa oras ng pangangailangan. Wika ni Felicio. Matapos nitong makapagsalita,
agad naman yung umalis ng hindi na nagpapaalam. Sa halos ilang buwang pananatili nila Pamoy sa lugar, pabalik-balik siya sa tahanan ni Felicio para humingi ng gabay kung papaano niya muling maibabalik ang kanyang kakayahan. Subalit sa pananaliksik ng amumungon, napag-alaman itong napaka-imposible na para sa kanya na muling magtangan ng lihim na karunungan. Nagawa din naman nila ang lahat ng paraan, kaya na may kahit papaano, masaya din naman siyang tanggapin na huli na ang lahat para sa kanya. Magmula noon, tinanggap na lamang ni Pamoy ang kanyang buhay bilang isang ordinaryong tao. Hanggang dito na lang ang kwento ni Pamoy. Pasensya na kayo kung maiksi lang ito. Noong nawala kasi ang kanyang abilidad, unti-unti na ring naglaho ang kanyang kakayahang makasilay ng mga kakaibang nilalang. Hanggang sa pagtanda niya, bitbit niya pa rin ang kanyang pagsisisi dahil sa pagtakwil sa kanyang aral noong mismong nakaharap niya ang isang nilalang na kumatay ng babaylan. Okay, opinion ko para sa ating maiksing series, no? Alam nyo, isa lang to sa nagpapatunay na kapag nagdesisyon ka, pag-isipan mo ng ilang ulit. Huwag yung basta-basta. Kasi nasa huli talaga yung pagsisisi. Pero dito kasi kay Pamoy na gusto niya pa talagang maging isang antingero. Gusto niya pang maging mandirigma ng Diyos. Ang problema lang, parang totoo din na tinalikuran siya ng Diyos. Pero ang tanong ko lang ngayon, saan kaya mapupunta yung kaluluwa ni Pamoy kung tinalikuran na siya ng Diyos? Diba? Pwede bang kahit gumawa siya ng mabubuting bagay, tatanggapin pa rin ba siya ng Panginoon sa kaharian nito? O rektang impyerno siya? Kasi nga, tinalikuran siya Diba? Pero walang makapagsasabi. Kaya kailangan dito ng matitibay ninyong opinion. Diba? Hindi naman siya naging sobrang samang tao na yung kriminal na pumapatay, nagnanakaw, nanghahamak ng tao, o kung ano pang mabibigat na kasalanan. Yun nga lang talaga. Tinalikuran niya yung kapangyarihang ipinagkaloob sa kanya ng Panginoon. Kaya medyo napapatanong ako kung saan mapupunta yung kaluluwa nito ni Pamoy. No? Para naman dun sa antingero na tumulong sa kanya, sobrang angas tsaka sobrang lakas nun. Parang walang makakatapat na kahit na anong nilalang dito Kasi isipin niyo, gupok na, parang mas mataas pa nga sa maranhig to Tapos hindi man lang nakadikit, alam niyo yun, yung parang hindi niya nilabas yung 100% ng lakas niya. Oo, pinakita niya yung 7 arkangheles, pero lahat yun hindi naman talaga gumalaw Diba? Tapos nasumpa niya pa yung gupok na lahat ng klase ng gupok or lahat ng lahi ng gupok na naroon nung mga oras na yon, ginawa niyang puno. Ganon katindi, di ba? So, ang tanong ngayon, meron pa kayang gupok? O ubus na yung lahi nila? Di rin natin kasi masasabi kasi napakalaki ng Pilipinas para sa mga ganitong klase ng nilalang. Di ba? Pero kayo, gusto ko mabasa yung komento ninyo para sa maiksing series na to kasi kailangan yan, tsaka importante yan. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.